semi-finish camshaft mga boss para sa Aerox NMAX. And ito yung Aerox at NMAX. Reshingo yung brand. So ito yung camshaft natin. Yan, ika-cam grind mga boss kung depende sa gusto nyo na sukat. Yan. So may 4 siya na butas dito kasi pwede sa Aerox at NMAX. Depende sa paggagamitan. Meron naman siyang pin dito mga boss. Yan o. So kung naghanap kayo ng camshaft na semi-finish available sa shop, so interesado, message po.